Tower. Punta tayo sa Lingnam. Doon daw maraming siopaw na malalaki. May siopaw. Hanapin natin yung siopaw na malaki. Yes. Qingtai, hindi yan. Lingnam daw. What? Sige ba? Tanong natin. Hindi namin makita yung Lingnam, guys. Nandito ang Lingnam. Pakiramdam ko nasa ano ako eh, sa Hong Kong. Ay, eto tayo. Ayan o, tayo sa Ongpin. Qingtai, hindi yan. Lingnam daw. What? Sige ba? Tanong natin. Hindi namin makita yung Lingnam, guys. Nandito ang Lingnam. Pakiramdam ko nasa ano ako eh, sa Hong Kong. Ay, eto tayo. Ayan o, tayo sa Ongpin. Ang laki ng building nila dito. Ang tataas. Para tayong nasa Hong Kong, guys. Qingtai Chinese Drugstore. Ayan, puro Chinese alphabets na nakikita ko dito. Ayan ang puntahan natin, guys. Lingnam, Wonton Parlor and Noodle Factory. There you are. Ayan. Famous daw yan dito. Kaya, yan. Tingnan natin. Tikman natin ang pagkain nila. At kain tayo, guys. Tingnan natin kung anong meron dyan na makakain. Kasi nakakagutom na eh. Ayan oh. Hindi pala makita. Dito tayo sa side. Dito tayo. Ganyan. Para kita. Oh, ang ganda. See that, guys. Ang ganda niyang magluto. Sige, upo na tayo. Tingnan natin kung anong makakain dito. Let us see. Anong pagkain? Dito na ako? Saan ako? Dito tayo? Ha? Self-service ba? Ha? Ay, hindi? Dito oh. Ay, ito oh. Akala ko lalabas pa eh. Sorry. Dito pala. Lugaw. Excuse me po. Ayan. First timer po kasi hindi alam ang orderin. Yan. Asado. Ano sa atin? Halo-halo lugaw, bola-bola, liver and kidney. Ano sa'yo? Ayan. Ha? Dito nga. Dito na tayo magtingin. Wonton beef. Masarap. Nandito na tayo sa Lingnam na sinasabi nila. Kaya tikman natin kung ano yung sabi nilang masarap. Kasi ang daming bumibili at kumakain dito, guys. Nakita nyo? Busy sila. Oh, see that? So, kain tayo. Yan. Siopaw. Dito na. Lipat tayo dyan. Ang laki ng siopaw. Uy, ang sarap. Wow. Wala talaga. Mahal na yung wonton. Big wonton. Here yung sarap. Chowking na pina-upgrade. Pina-upgrade. Ang laki nito ha. Very big. Huge yung siopaw. Masarap nito. Tikman natin. Halika. Tikman natin ha. Mukbang tayo ng Lingnam, guys. Mukbang bang matawag? Mukbangan. Ayan o. See? Practice ako nito. Hindi ako marunong nito. Ngayon, practicing ko. Ipapakita ko sa inyo. Expert kumbaga. Ayan. Pero tikman ko muna. Tabang. Pwede bang magdagdag? Tabang eh. Sarap po.
Yeah, yeah. Marunong na ako nito. Practice ako ah. Paminta. Ayan guys, tumatalsik. Ayan ikaw. Bumati ka naman. Lagay paminta? Oo. Bumati na ako. Hindi mo nakita? Kumuway pa ako. Kain tayo. Mga kachichay, kain tayo. Dito sa Lingnam, masarap ang kanilang wonton. No? Sarap yun. Yum. Beef wonton, no? Ano? Tama-tama. Marunong na ako mag-chopstick, guys. Look. Pinabida pa. Ayan, oo. Sarap. Painit! Mayroon pa ba ng ano? Ha? Mayroon yung ganito? Para sa... Oo, wonton. Ikumay? Ha? Kumay? Masipot yan, no? Kumay. Oh guys, oh. Sarap ditong beef na ito. Lambot. Ha? Yan o. Yan mo. Sarap laruin guys, oh. Oh. Naglalaro mo pa. Sarap niya natin. Sausawan siguro. Sausaw ng toyo, ano? Kaya lang, mahalap na. Hindi may kalawad. Tama na, mahalap. Hindi may inom datwa. Tudot. Balik ka, order mo ng kaya mo pa. Paminta. Bahala kawan di Pilipinas eh. Punta kayo dito sa Hong Kong guys. Hindi ice tea ang iniinom namin. Hot tea guys, hot tea. Masarap ng hot tea nila. Ang taste ng hot tea. Ito iniinom ko. Parang healthy yung iniinom ko. Ang lambot nitong bakaw. Lumay na naman. Kasado mo ito, iwan ko rin palitan ko. Ano mo to? Mura lang sa dalawa. Ha? Ibula-bula? Okay. Sige, biyakin mo.
Bola-bola yan eh. Wala po lang. Oh, ang daming laman. Anong ialo natin? Ang sauce niyan? Ito? Po yun. Tanong mo sauce ng siapaw. Kaya ito po. Walang sauce? Yung Ha? wala sa akin. Tuyo yan eh. Anong sus? May ano pong sauce nito? Alin po? Ito? Ketchup? Ah, hot sauce? Baka ano yan ha? Ano? Anghang? Mahang ko din. Mahang. Manghang daw. Okay? Mahang. Ang ganda yung pares dyan eh. Dito. Ito. Sarap nito. Maraming basta ngayon na. Ngayon na. May kapis ka na yung basta. Ano yun? Oo, dala yung basta na. Hindi ang maano yung kamko eh. Hindi nakikisama eh. Ayan. Ano yung tsura? Sa'yo. Sa'yo yung isa. Ang laki. Oh my God. Laki ng sopon. Sarap oh. Busog na busog. Lusog talaga. Grabe. Dito tayo sa Hong Kong guys. Hong Kong. Hong Kong, Manila. Malakas yung mga Ano yun kung ano, kumain si Bakit ang kaya yun? kahit saan yan. Hindi siya surpresa lang na basta pumasok eh. Tikman yung sabaw guys, oh. Malasa, talaga. Intend ko pa kumain. Dami. Try ko nga yung hot sauce. Panghang masyado? Hindi lang. Panghang? Hindi ko kaya, baka mamaya ma-choke na naman ako. Hindi kasi sa bunganga ko, ang laki guys. Very big. Look at that. Tubo. Sige, pagat. May kayo itong namalat saka yung chorizo. Meron siyang itlog maalat, Chorizo. yung bola-bola, na maraming spices at saka pampalasa. Parang chorizo, no? Ano chorizo ano yan? May chorizo din. Pang ano lang? Slice lang? Yun, maraming sahog. Parang sa Goldilocks yun ang ano yan? Ha? Kailangan yung ibukay yung bungangan niya, ang malaki. Nakakuha na din ng pansin.
may bread yung Sam. Gusto kong ipakita yung kain ko isa. Ayan. Ayan. Pangking. Medyo. Sarap no? Nabusog ka agad ako. Grabe yung isang order ng wonton guys. Busog, grabe. Ay, nasa bawman. Naku, sulit na sulit yung isang order ng wonton. Busog, grabe. Nakakanaubos na. Ubos na yun natin. Wala ito. Ayan. Wala. Meron ka dyan, di ba? Wala ka? Meron. Lumay. Umay? Okay, so. Wala ng battery. Ayan. Lubos na battery. Grabe, busog na busog. May ganyan. Parang may wasit sa pinto. Mas maganda. Pamahal ito. Gusto ko mag-practice yung balay. Gusto na ang anak mo. Wala, kain. Tapos na guys, so magpapaalam na kami. At yun nga, ang sarap ng pagkain nila. Subukan nyo dito sa Onpin. Pag nagawi kayo ng Onpin, Lingnam. Lingnam. L-I-N. Sabagay, nilagay ko naman yung ano. Nakalagay naman doon sa kung saan namin pinunan, di ba? So, yun. Masarap kumain. Pagbabayad, medyo tawa siya. Papatawa lang. Seryoso naman. Okay. Sige, bye-bye. See you again next time, guys. Lingnam lang tayo. Sige, bye. Pa? Ayan. At kami lalakad na. May mga lakad pa na marami, kaya antabi lang. Let's go. Ayun. Ayan. Pepsi, 7-Up, Mountain Dew. Salamat po. Ito po yung pangalan, oh. Ayan. Ayan po yung pangalan. Lingnam. Yung likod niya. Wow! Wala, dami naman yun. Ang lalaki. Ba't ang lalaki po? Ang lalaki sobra. Ang sarap. Sige. Bye-bye. Thank you. Let's go. Ay, dito tayo. Ay, dito tayo galing. Okay. Dito tayo galing kanina. Ay, hindi. Dito. Ayan sila, oh. Tama ba? Ayan. Kuha ako natin para sa hotel. Tikman lang natin isa. Miss, isa sa amin. Isang lumpia, ma'am. Oo, lumpia. Ayan siya, oh. Nandito. Lumpia.
Masarap daw. Tikman natin. Bumili sila ng 5, ha? So, ibig sabihin, masarap talaga. Kasi, yan, try natin. Yeah. Ano po ito? Seaweeds po. Seaweeds. Okay. And then peanuts, ano po? Opo, peanut tsaka sugar. Tsaka ano ho? Sugar po. Sugar. Okay. May sugar siya konti. Saka Sugar. Sugar na. Oo. Mix siya. Tapos yan, seaweeds. Kano ba lang? Isang lumpia, isang ano. Ayan, 79.20. 20. Ewan. Paano ba yan? Alin ba dyan? 70. Plus 65. Ay, ewan. Wala. Tawagin mo yan. Yun yung maki, yung kinukuha niya. Ayan, oh. Sarap daw. Ayan, tikman natin guys. Sarap ng pagkain nila dito. Ang daming mga tasty na pagkain. My God. Handa ang tiyan pag pumunta ng Ongpin. 35. Pagkano po yung pork maki? 73 ano? 65. Oh, yun pala ang price. 65 yung lumpia, 70. Okay. Tama. 65 yung lumpia and then 70 yung maki. Ay, 70 yung lumpia. Pork maki is 65. Nabaliktad. Ayan. Okay. Sarap. Ayan. Ayan, napapabalita lagi guys. Very well known ito na lumpia and maki. Salamat po. Sige, let's go. Proceed. Proceed. Ang dahil pagkain. Grabe. Oh, may nabalot. Ano kaya yun? Meron lang ako pagsisidlan na malaki sa tiyan eh. Kakain tayo ng kung ano-ano eh. Dahil pagkain dito guys. Chinese foods. Wow. Ang gaganda ng kiwi nila. Makikinis oh. Tsaka ang prutas dito bilib ako. Gaganda. Ang gaganda talaga. Dito tayo galing kanina di ba? Saan tayo tatawid? Wapo. Oh, pumo. Nahiyaw. Uy, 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 uy. Uy, mahihain siya. Ay, my God! Ay, nagulat ako! Nagulat ako! Nagulat ako! Ay, ba't? Sleeping Beauty, oh. Ay, ang cute yan. Parang si Chubby. Oh, Chubby. Ang ganda niya. Hindi ako makasalita ng mahaba, guys. Tingnan nyo yun, nasasayaw na yung nandun, oh. Gusto sumayaw dahil dun sa music. Dito tayo sa McDonald's, guys. Tapos na kami mag-shopping. At magpapahinga na mamaya. Kaya sabi ko, daan na lang muna kami sa McDonald's. Then bukas, ito area ng Manila, itong pinuntan natin. Bukas naman ay still Manila, in Baclaran. Guys, ito na yung yung lumpia kanina na binili natin sa Ongpin. Buksan natin, and then itong yung maki. Sana hindi tayo pagalitan kasi nandito tayo sa McDonald's, pero ang binili lang ay iced tea. Tapos ang kinain ay Ongpin. Ano ba yan? Sige, okay lang, okay lang. Ang presko, Ayan. lumpia yung mas lumpia parang gano'n. Tikman mo lang. Oh, sarap. Walang expression, guys. Talo pa ang isip na walang emosyon. Oh, sarap.
Lagyan mo na. Yan, yan siya. Oh, grabe, ang sarap. Subo ako. Subo ako guys ha. Ha? McDonald's Nessie. Ayan, thank you. Nag-order siya ng Eddie Burger, guys. Ito naman yung lumpia kanina doon sa Ongpin. Saka ito yung Maki. Tikman din natin. Masarap yung kanilang lumpia, guys. Sabihin ko ang verdict ko dito. Malinamnam. Ang nagpalinamnam nito yung meron siya kasing seaweed na may mani. Ang sarap ng amoy, ang sarap ng lasa, sarap ng combination, kaya makontento ka. Alam mo? Tapos kinain niya yung ano, tinikman lang niya yung burger niya, yun ang kinain niya. Sarapan siya eh, oh. Talo ang burger ng McDo doon sa lumpia. Joke lang daw guys. Na-offend daw ang McDo. Masarap ang McDonald's iced tea. Ang laki oh. Maubos ko ba yan? Tapos, meron naman itong Maki. Tikman natin yung Maki guys. Ito yung napapabalita guys. Nailalathala sa newspaper kasi nga famous siya. Sinasadya ng mga taong bilhin doon sa pwesto niya doon. Pati yung international vlogger na si ano ang pangalan niya? Si nakalimutan. Si Mike. Mike Chan. Ito, pumunta siya talaga sa Ongpin para kumain ito. Sikat na sikat yun na vlogger, food vlogger. Kumain siya nito. Itong lumpia at saka ito. Ngayon, tikman natin itong Maki guys ha. Sorry na lang sa McDonald's kasi dito ko kinain. Tingnan nyo oh. Tingnan nyo. Diba? Oh. Saucy. Na medyo sticky. Nakita nyo naman ang consistency. Tapos brown siya. Ngayon ay isusubo natin. Witness kayo guys. Ayan. Masarap siguro kung manghanga. It is garlicky. Nananalo niya yung spices niya na ano, lalong-lalo na yung bawang. Maraming bawang. Bawang ang amoy at saka taste niya yung anghang ng bawang. Ayan, burger with Maki. Kita ka niyan? My God. Dito lang sa amin yan. Ayan. Busog na. Ito naman yung anong pangalan nito? Heavy. Heavy burger. Totally magkaibang taste ng American at saka Chinese, di ba?
Questo mi piace. Lumpia è buona. Pero sorry guys, hindi namin nagustuhan to. Bakit ganon? Masarap ang lasa niya, pero yung consistency nito, yung parang ganyan. Parang naano ako. Hindi ko masyado gusto. Sorry. But, yun, busog na ako. Pero meron pang lumpia. Ang laki ng lumpia guys. Grabe. Kahit 3 kayong kumain. Bueno. Busog na. Nagamot na yung uhaw. Pero hindi pa nagamot yung pagod. Ayan. Mamaya tulog na. Mag-hihilik na. Busog na ako yan. Hindi ko na kaya. Na, sige kain. Meron pa ito eh. Ang dami naman kasi nito, masarap siya pero busog na ako. Okay. Bye-bye. Paalam na tayo. Bye-bye. Konti na lang natira pero hindi ko na maubos guys. Sorry talaga. Hindi ko na maipilit. Busog na busog na busog. Thank you Lord God. First of all, thank you Lord God sa lahat-lahat ng mga nalakad namin, tapos namin, lahat ng grasya in general. At saka, salamat sa mga happiness. Okay. Thank you and see you again next time guys. Okay, bye-bye. Mga ka-teachers, antabayanan ng mga videos, maraming darating na iba pa. Okay, thank you.